What's up sa inyong lahat, Archi-Pips, Archi-Friends, Archi-Tribes, sa lahat ng mga nanonood at naliligaw dito sa channel natin. Of course, sa lahat ng mga subscribers na nagsubaybay sa atin at sumuporta, at yung mga mangilan-ngilang bashers natin. Wow, may bashers na tayo. Opo, may mga bashers na tayo at hindi natin maiwasan yan, okay? Sabi nga nung isang basher sa akin, sabi niya, kung ayaw mo ng basher, di wag ka mag-YouTube. So, tama naman siya, may point naman siya. So, welcome pa rin kayo dito sa sa channel ko, okay? At ngayong araw, gusto ko lang ibahagi sa inyo yung isang mahalagang decision na ginawa ko, okay? For the longest time, for the past 10 years, yung office ko ay dito sa bahay. Unang-una dahil abot kamay ko lahat ng mga kailangan ko, very comfortable na ako, comfort zone ko na ito dito eh. Tapos, at the same time, natututukan ko yung mga anak ko. Malapit ako sa kanila. So, hindi ko magkakailan na medyo ano na talaga, kumbaga, komportable na ako dito sa setup ko. Example, kailangan ko ng mga extra hands and extra heads sa mga projects. So, call a friend lang, tawag lang, and then ipinapa-jump out ko yung mga ginagawa ko. But then, just recently, nakita namin yung need na magkaroon na ng physical office, okay? At hindi lang sa part ko, kundi meron na rin akong mga business partners at nakikita niyo na sila dito sa mga videos, previous videos natin. Si Engineer Wanjo at si Architect Joseph, okay? So yun, we decided to have a physical office. Una, para consolidated yung production ng mga plano. Saka medyo, sabi nga nila, is medyo magle-level up na tayo ng konti, okay? Kahit sabihin natin, komportable na tayo at panibagong environment, panibagong challenge yun. Pero we love challenges, okay? Kaya yun, ipasisilip ko sa iyo yung mga clips lang nung ginawa nating contract signing with the owner ng building. At etong mga clips na to, wala itong masyadong fanfare, okay? Kung mapapansin nyo dito sa videos, strike anywhere kami. Sabi nga nung may-ari ng building, we are construction guys. You are an architect, engineers, and then may-ari siya ng hardware. So, hindi ka namin kailangan ng mga air-conditioned na lugar. Hindi namin kailangan pumunta sa coffee shop at mga naka-quote doon sa contract signing namin. Strike anywhere kami. So, panoorin nyo at I hope sa mga susunod na mga videos ko, mga vlogs natin, doon na tayo sa magiging office namin. Okay? So, ito yun.
parking. Makita mo yung kontrata. Kailang no parking. So yun, maraming salamat sa panonood at kagaya ng sinabi ko, so hopefully yung mga susunod na videos natin nandun na tayo sa kabilang building. Okay, malapit lang actually dito sa akin, walking distance lang, pero prime location siya. Yun ang isa sa nagustuhan namin dun sa location. And medyo marami pang kailangan gawin, konting renovation lang, tsaka pintura-pintura. So wala masyadong wala muna masyadong mga yun ang mahirap, no? Ikaw yung architect, tapos architect kayo, tapos engineer, tapos ni-expect nila yung office mo talagang sobrang ganda, pero syempre may kakibat na budget yan eh. So siguro sa mga susunod na panahon, pagagandahin na lang namin yan. Sa ngayon siguro talagang lang muna, bare essentials. Okay? And ayun, sa mga naliligaw dito na nanonood at hindi pa subscriber sa channel ko, beke naman, please subscribe to my channel at magiging hands-on na tayo din ngayong taon na to sa mga vlogs natin. Nasa site tayo, ayun, tapos dun sa office. Ayun, so marami kang matututunan at God bless sa inyong lahat. See you around.